Start ko din, guys. So, ayun na guys. So, ayan na lahat ng mga laman ng box. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, for today's video guys, magbubukas ulit tayo ng Package. Galing sa Hello Dani Slime. Hello Dani Slime. Then, kung gusto nyo malaman ko ang laman nito, tara na! Tara natin. Tara, buksan na natin. Sige, Tulungan mo ako. Ay, tira ha. okay lang. Kasi yung ito, ang hirap guys. Parang may nakikita na ako. Huwag mo siya ilalabas lahat ha. Isa-isahin mo. Mama, tulungan mo. Kaya pa yun guys. May mga tape. Excited na ba kayo guys na makita kung ano laman nito? Ayan ga. So first, mga clay. Then meron siyang kasamang mga ganyan. May freebies siya. Ano yan? Ay! Yung ano. Pero mag-order pa rin si mama guys. Bilangin mo kung ilan yung ano, clay. Hindi lang, ito lang ang Air dry clay. air dry. Oh, bilangin mo kung ilan yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Well, Wow, sana wala. Pakita mo Pakuliya sa pa. Sana all. tapos meron siyang fishball beads. Fishball beads. So, dito muna natin nilagay yung mga buksan natin. Next. This. Oh, Slime kit yan na. Hindi, pakita mo lang sa kanila. ito Ay, slime kit na pepperoni pizza, guys. Ayan. So, yes, gagawa tayo ng video kung paano gagawin yan, mga babies. Tingin ko, ipakita mo sa kanila. So, gagawa Yan, kami kompleto namin. na siya. Yan, meron siyang mga mayroon siya activator, slime scent, and itong may color na glue. And then itong mga toppings niya. Yan, guys. Okay, next. Sana all may pag-glue. Ayan, meron silang pag-glue. Freebie siguro to, guys. Meron tayong glue dito. Then, ito. Rainbow. Ito, in-order namin to. In-order ko to talaga, guys. Ano to, jelly, foam cubes. Jelly cubes, yan, na assorted colors. So, gagawa kami nito mamaya. Kasi si mama bago kami gagawa ng slime na pepperonis. Ayun guys, ayan na yung mga, ito na yung last one. Ito naman, ice cream, ano to? Bali, slime kit din siya, guys. Yan, na buy one, take one siya. Pag namili ka ng isa, meron kang libreng free na isa. Ayan. So, meron po sa likod, guys. So, yung in-order ko, itong taro. Ito. Then, ito yung free niya. Na yung cheese. Ito din, guys. So, ayun na, guys. So, ayan na lahat ng mga laman ng
ito na guys lahat nung naman ng mga in-order namin. So, abangan nyo guys yung i-upload namin video sa paggawa nitong mga slime kit na to. Itong ice cream slime and itong pepperoni slime. So, syempre si JM ang gagawa niyan. So, abang-abang na kayo guys. So, ayun na guys ha. Ayan. So, ito na ngayon. Ito yung freebies ng Hello Dani Slime. Yan. Tapos, ito yan. Ito yung rainbow jelly cube. Tapos, ito yung fishbowl beads. Tapos, hair dry clay. And then, yung dalawang slime kit. Ayan. Oh, Joymie. So, hanggang dito na lang yung video namin. Hindi pa nakaka-subscribe yan, mag-subscribe na kayo. Bye na! Buwa! Thank you for watching. Thank you for watching. Goodbye!